Yana. Come on. Wow. Yan nakawak, yakin na isang puno sang bayang mga mga lagaw hinay sa pagituko. Kami nagkadua bagay mo nagsambong, ay nakawag kalibot na basin anak dampo. Kanaming sakin kay kong iniigat mo simulong, ay maingat kang mo bagdaw humulong. Ay bang kami kainong kita sa magsambong. Pangisin na kinay mong tumungon, ito nga pareho. Ako kay mo idamang malas na. Ako kay mo idamang makalakan. Nangalay kaya nilay. Ang itungan ng gawin na si Mayang na. Kuringaniran ng niniran. Sinananan ng niniran. Magbalik ako kay mo indalimangan. Yan na. Ayaw nito ka ako indadukalan. Isang linggo ko indang malas na.
Walsa. Ako kayo, pagkanguhon. Itong ako kayo, hindi pagkanguhon. Itong ako kayo, masaktan. Oy, kamay dali. Baka piniring-iring. Balikan sa gawin na babae. Wow! Namula ka ako. Brad! Pag-ista. Tinananinon. Nanananan. Tinananinan. Tininan. Okay, good. Na. Basta yung mic daw yan mo. Brad? Lapyaw. Basta